Ayan, welcome to another day in my life vlog. Ayan, ang tagal ko hindi nag-vlog. Sobrang naging inactive ulit ako sa aking YouTube channel after ko mag-upload ng aking graduation vlog. Parang medyo nag-break ako kasi nag-uwi kami ng province. Ayan, nag-bonding with relatives and umuwi yung ninong ko from Canada. Kaya parang wala akong naging time mag-film, mag-vlog. Wala, na-miss ko din naman mag-vlog and all. Kaya I decided today is Wednesday, August 21. And, ay grabe, ang kintab ng face. And, it's a holiday kasi Ninoy Aquino. Kaya, hindi ko alam kung may lakad kami. Hindi ko alam kung, ang dami kong gustong gawin ngayon. Kasi, iniisip ko if mag-film ako ng separate video pa dito sa mga makeup na to. Wait, I'm gonna show you. Okay, ito yung, wait lang, sorry. Ayan, ito yung gagawan ko ng review sana. Itong from Fairy Cosmetics. And ito, matagal ko nang nabili to sa Shopee. And hindi ko lang nga siya nagawa ng review. Iniisip ko ngayon if isasama ko na lang sa vlog na to yung pag-try ko sa kanila. Or gagawan ko sila ng separate video. If hindi kami aalis ng mga, ano oras na ba? 10:20 pa lang naman. So, if hindi kami aalis ng before lunch, baka i-separate video ko na lang siya. Ayan, meron akong 4 na shade nung kanilang matte lip balm. And then, I also have the 3 shades nung kanilang kanilang clay blush. Ayan, ayaw niya mag-focus. Basta, ayan yun. Clay blush nila. Parang, ano to, episode 2 nung aking Kikaylay, wherein nagtatry ako nung mga iba't ibang products na mura, na nakikita mo sa Shopee, sa Lazada. So, I already have my first episode. Andyan sa card button and check it out. And, as you can see, ibang-iba yung ating location. Kasi wala ako sa kwarto ko since doon natutulog yung ninong ko. Papakita ko siya sa inyo mamaya. So, I think bago ako maligo, ayusin ko na lahat yung ring light ko and all. And all, para after ko maligo, ready na ako mag-film. So, panoorin niyo ako habang magpasok ako ng ring light. Ayan, tapos ko lang maligo. And hindi ko na ginamit yung camera ko kasi nandun na siya. Okay na siya. Stable na siya sa kanyang setup. Ngayon, mag-aayos lang ako. And then, mag-film na ako. I'll be right back after ko mag-film na. So, ayun. Mag-film na ako and siguro mag-film ako ng konting behind the scenes kasi hindi ko mahanap yung mic ko. So, hindi ako makakapag-mic. Hopefully, maging maganda pa rin audio nito. Kinakabahan ako. But, ayun. So, tingnan nyo na lang aking BTS. Hi guys! Welcome back to my channel. Or welcome if you're new. Hi, I'm Lyra. Nice to meet you. So, ulit. Channel, I'm Lyra. If you're new here, please hindi na ako marunong. Very accessible. May kita mo sa Shopee and Lazada. So, ngayon, for today, ang itatry ko is this guys right here. Ito muna yung itatry na. Tapos ko lang mag-film and nag-review lang ako ng products. And I think, pag nakita niyo itong vlog na to, up na yung, yung sprayer yun. Up na yung video na yun and nireview ko yung Fairy Cosmetics na cheeks and yung kanilang clay blush and the tinted lip balm and so far so good. Ngayon magbibihis na ako kasi aalis kami, magla-lunch ata kami. I'm gonna bring you guys along with me since nagwa-vlog din naman ako. Yan, so this is my outfit for the day. I have my bag, pants, shoes ko from Shopee lang yan. And I have my earrings. Ay, necklace, earrings. Watch. Wala pa palang watch. Ayan, paalis na kami. Kasi alam ko saan kami pupunta ngayon. Ayan, si Ninong din. Hi, Ninong din. Hello. Yan ang aming basita. Ayan, paalis kami. Para saan kami pupunta eh. Di ba, Mom? Yes. My brother-in-law. Hindi mo pinakilala eh. Ninong din nga eh. Hello ulit. Ayan no, magkamukha naman sila. Halata naman kung sinong kapatid. Oo. Mas matangkad nga lang yan. Biglang habol-habulin ng height.
Kasi mama natututo na nung aking ombre lip technique. Tinanong ko pa kung ano yun. Man-eater ba yan? Man-eater from BYS, tsaka Fembot from Sunny's Face na lip tip. Diba? Fair enough. Natututo na siya. Thank you. Muna kami sa St. Leo. Mag-church muna kami. Ayun, ito muna yung pupuntahan namin ngayon bago kami mag-lunch. Ayan na. Cute na mga kalapate. Kalapate yan, di ba? Lumabas na kami doon kasi hindi pwede mag-vlog doon. Nag-pray lang kami. Parang ang lungkot ko pakinggan, no? Medyo gutom na kasi ako. Kaya parang ang lamya ako magsalita. Ayan, may candles dyan. Pwede kang mag-sindi. Ay, ang cute din na. Pakita ko. Cute. Kasi small. Puro rosaryo. Parang ino-offeran na yung mga puno. Ang cute na mga kalapate. Oh. Naku, baka talsikan ako. Ay, puti yung isa. Oh, ayan o, ayan o. Ayan, puti. Naiibas. Ay, nakatakot. Feeling ko aanhin nila ako, tutukain. Wow, manok. Tingnan mo to, oh, muntik hindi ko mapansin. Nakakaloka naman to. Pinag-pray ko yung job hunt ko. Na yung mga pinagdadasal kong company, sana naman kontakin na nila ako lahat. Yan, dyan kami kakain sa JJ's Inasal kasi masarap yung sisig dyan. Sobrang crispy. Tapos, yung favorite ni Ninong Ding. Yung favorite ni Ninong Ding na crispy dinuguan. Yan ang order. Ay, ito ba? Yes, Ninong. Ang hirap ng maliit. Ang hirap bumaba ng sasakyan. Tama nga, ano. Yan, papasok na kami. Iba talaga si Madam. Oh, may tagapayong si Madam A. Thank you po. Ayan, nagtali lang ako ng hair kasi sobrang gulo na. Grabe talaga yung pimples ko, guys. Sobrang laki niya. Galit na galit siya sa mga order namin. Ayan, now we have sisig. Itong mojo ba yun? Mojo? Ano ba sa? Ano to? Molo. Molo. And then crispy dinuguan. And then, of course, calamares, my favorite. Ayan, ganina. Ang sarap talaga ng sisig. Kaya ako yung kanin. Tapos na namin kumain. Finish the lunch. And nahulog pa kanina yung camera ko kaya hindi na ako natuloy mag-montage ng habang kumakain kasi nahulog talaga siya. Medyo okay pa naman siya. Wala naman. Sana. Medyo mataas eh kasi ito yung dito siya nakapatong. Ayan, nahulog siya dyan. Hindi ko alam kung kamusta naman to. Pero so far, okay naman siya. Ngayon, after dito, hindi ko alam saan kami pupunta. Sama-sama lang kayo sa akin. Ay, gabi na ngayon. Pagkatapos kung 6 na. And di na ako nag-vlog doon. Pumunta kami sa tita ko. Bumisita lang. Tamang kwentuhan lang saglit. Ngayon, hindi ko alam saan kami pupunta eh. Sana maliwanag naman yun. Sana mag-Watsons kami kasi yung skincare ko ubos na.
ubus na talaga yung skincare. So, yun. Pabiyaya mo na kami. Magsalita ka naman. Oo nga. Ay, kasi nga, yung Watson madali ngayon mamaya. Sana. So, yan. Pabiyaya mo na kami. Medyo maulan na dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Yan. Doon kami kakain sa mesa. Kasi ang sarap nito, guys. Dito ko first natikman yung baked scallop dito sa mesa. Pero sa Timog na branch kami. Kain na kami. Pinaka the best para sa akin dito sa mesa yung baked scallop. Oh, wing? As in, super sarap. Dito ko nung unang natikman yun. So, nung nagtagaytay kami, ayun, paulit-ulit ko na siya in-order. Ayan na. Dumating natin yung baked scallop. Let's eat, let's eat. Abutan na kami ng closing. Ang dilim na dito. Nagko-close na sila. Kaya hindi na rin ako makakapunta ng Watsons. Grabe, ngayon lang kami naabutan dito ng closing, Ayan, medyo iba sarado na. Uy, Mama Celine, meron sana kasi akong gusto na shoes dyan. Pero nakita ko siya sa Venice. So, ay, tama ba? Yung una lang kami kasi medyo may ano na, sinasara na ata. Bahala na, hindi ko alam. Ha? Ayun o. Kaya, Wala ka. Ay, sa baba na tayo. Ang tayo dadaan. Ulo ko. Parking naman yan. Nagsasara na kasi. Grabe, lahat ng exit. Sarado na. Saan kaya kami dadaan nito? Grabe, ngayon lang kasi kami talaga naabutan dito ng exit. Hala, kasarado na rin eh. My God. Grabe, wala nang ilaw dito. Paano? Okay, saan tayo dadaan? di ba ka dyan? Ay, Diyos ko, nakalabas na rin kami. Pero maghintay na lang kami kay Papa dito. Kasi, ayan, yun na, naputol ako. Basta pinapakita ko na medyo maulan. Kaya, inintay na lang namin si Papa dito sa may Alam mo alley yung mall. ano ka? Sorry. Kasi, maulan. Ayan, we're home. Kakauwi lang namin, Diyos ko. Sobrang sarap sa feeling magtanggal. Liwanag, bes. Ulit, wait. Ayan, much better. Ngayon, kakauwi lang namin. Ay, Diyos ko, gusto ko na maghilamos and all. But, mag-unbox muna tayo ng skincare na dumating. Tapos, itatry natin pagkahilamos ko and also, ayun. Yan, magtanggal muna tayo ng contact lens. Bago tayo mag-unbox ng aking skincare na dumating. Sarap sa feeling magtanggal ng contacts. Okay, mag-unbox na tayo. Ito yung package na dumating. And ito in-order ko sa Caris. First time ever ko umorder. And kaya lang ako na-order kasi nagkaroon sila ng 50% off na sale. So I bought 2 items lang kasi wala tayong budget, girl. So, first, ito muna. Yan, naka-bubble wrap pa siya and all. I'm so excited na nagamitin sila kasi nga yung skin ko, ayan. Gusto ko na mawala yung dalawa na yan. Pero so far, so good ako sa Jeju Aloe Ice. Sobrang nakakapagbigay siya ng glowy na skin. Parang ang bouncy-bouncy ng feeling ng face. Ayan. The first thing that I got is A-Stop Clear Face and Body Toner. Ayan siya. Ayan. Nakafocus ba? Ayan. Super excited ako sa toner na to. Kasi, alam mo na, pimples. Okay, next thing naman is ito, ang pinaka-famous na cream na dyan sa mga beauty vlogger na yan. Vloggers. So, open na natin siya. Excited na rin ako gamitin to. Alam nyo ba, guys, kung hindi nagkaroon ng 50% off ang Caris for these products, hindi ako makakabili kasi, girl, ang mahal, wala akong budget. And, nag-ano na kasi ako sa Caris Celeb, nagtatry ako, and
Ngayon pa lang ako na-approve for this cream. So, I think baka pinaprocess na yung product na yun. Ayan na siya. Ayan. Okay, let's open. Na-excite ako kasi nga mahilig na ako ngayon sa skincare. Oh! Ayan na. This too. I'm so excited to use them. So, ngayon, maghilamos na ako. Okay, now, I'm back. Tapos na ako maghilamos. Para ang itim bigla ng mata ko dyan. Baka kasi sa ano lang, sa ilaw. Pero hindi naman siya eh. Ngayon, hindi ko alam if kailangan ko pa ba ng cotton dito or direct ko siya i-spray. Wait, let's search natin sa Caris if ever meron ba silang how to use dito. Let's try. Mag-spray ka. Ano nga? Ano? Be generous. Okay. Dito tabi na. Dito. Sa baba. Ako. Bakit ka? Okay, hintay lang natin mag-set. Hindi. Hintay natin lang mag-set and then itatry na natin itong. Basta yan, I'm so excited. Ayan, I think nag-set naman na yung toner. Grabe talaga yung pimples ko na to, guys. Hindi ko alam kung ano nangyari. Okay na. Ayan. Oh, may cover pa siyang ganyan. Let us try. Okay, ganyan lang muna siguro. Basta para naman siyang moisturizer. Yan. T-zone. So, that is it, guys, for today's vlog. And this is a typical day in my life. Very simple lang. Mostly with family, ganyan. With papa, mama. Now, meron kaming additional na si Ninong. So, I hope you guys enjoy coming with me today and spending the day with me. And if meron kayong mga video suggestions for me, please let me know at the comment section below. And don't forget to subscribe to my channel to see more of me. And see you again in my next video. Bye!